Random checking lamang umano ang ipinatutupad sa mga PNP Quarantine Control Point na itinalaga sa North Luzon Expressway sa area ng Pampanga, Bulacan at NCR Plus Babol. Ito ang abiso ng North Luzon Expressway Corporation ngayong unang araw ng pagpapairal ng Enhanced Community Quarantine sa Metro Manila, Bulacan, Cavite, Rizal at Laguna. Ayon kay Robin Ignacio, Senior Manager ng Traffic Operation ng NLEX, nagkaroon lamang umano ng build-up ng mga sasakyan sa area ng Bagong Baryo at pasampan ng Skyway 3 sa unang araw ng implementasyon ng random checking sa checkpoint. Ilang oras lamang umano ito dahil sa nangyaring mano-manong pagsiyasat sa mga motorista. First day na nag-implement po sila sir, is itong sa may monitoring supposedly lang, pero nag-checkpoint na rin sila yung southbound papasok ng Metro Manila dito sa Bagong Barrio area at saka yung paakyat ng Skyway. Nag-cause konti ng queuing kasi lahat po ng sasakyan noon tinitingnan nila. Hindi gaya ng unang ECQ na may fast lane o special lane para sa mga essential cargo at frontliner. Wala umanong naitalaga ngayon nakahalintulad ng dating quarantine control point. Wala po tayong masasabing fast lane. Yun po mga kagaya dati kasi meron po tayong mga ini-implement na identify na fast lane. Pero sa ngayon sir, lalo na yung mga papasok po ng toll plazas natin, kung naka-RFID, tuloy-tuloy po itong makakapasok. Nakaposisyon ang PNP Quarantine Control Point sa mismong exit point ng mga toll plaza. At dahil random lang ang inspection, sa ibang lugar ay wala naman anyang aberya sa traffic ang mga motorista. But for all the other areas, kahit po nag-checkpoint sila, hindi naman po ganun nagpipila. Wala po tayong heavy congestion at yun nga, doon na rin natin masasabi po na medyo light po yung traffic po natin. Nasa reduced capacity din umano ang mga bukas na toll plaza dahil sa inaasahang pagbaba ng bilang ng mga motorista na dadaan sa toll booth ng NLEX ngayong Semana Santa. Sa normal na operasyon ng NLEX noong pre-pandemic ay halos kalahating milyong behikulo ang dumadaan dito tuwing Semana Santa. Ngunit ngayon, wala umanong 10% dito ang bumabagtas sa expressway. So open po ang expressway. Lahat po ng ating toll plazas ay bukas. Bagamat ang capacity po ng ating malalaking toll plazas kagaya ng Balintawak at saka Bocaue ay ni-reduce po natin ng 50 to 60% capacity. At masasabi po natin na with yung pagbaba po ng volume ay kayang-kayang i-accommodate at makadaan ng maluwag itong ating mga motorista. Samantala, sa hiwalay na panayam ng news team kay PNP Pampanga Provincial Director Police Colonel Arthur Ibay, tanging ang border control point lamang sila naghihigpit. At ang presensya ng PNP ay sadya umanong itinalaga sa exit at entry point ng NLEX sa Pampanga. Habang hindi na rin umano nila ginagawa ang mano-manong pagsiyasat sa mga provincial bus mula sa Metro Manila. Dahil sa terminal pa lamang umano ay natitiyak na o nabeberipika ang mga otorisadong biyahero. We will do it, sinisimulan na po namin sa terminals kasi doon naman po yung kailangan sa terminals kasi hindi naman sila po pick up ng pasahero na along the way. Sa terminals pa lang, meron na instruction sa mga chiefs of police na i-inspect na nila doon and advise also yung mga dispatchers doon. Sundin na yung protocol at the same time, i-check na rin yung mga sumasakay. Samantala, naglabas ng advisory ang Department of Transportation o DOTR kaugnay ng reduced capacity ng mga public utility vehicle na bumabagtas sa NLEX. Mahigpit na ipinagbabawal ang mga pasahero na nakatayo, habang one seat apart naman ang mga pasahero sa loob ng bus. Paulo G. Santos, CLTV News.